Hello mga friends! Welcome po sa another edition ng Kusina ni Bibay. So ngayon po tayo ay gagawa ng puto. Ito po ay isang napakasarap na merienda at napakadaling gawin. Tara na! Napakadali lang pong gawin ng puto. So kailangan lang po natin ng 2 cups all-purpose flour, 3/4 cup of sugar o asukal na puti, 3/4 cup of powdered milk, kahit anong brand po ng powdered milk pwede, a pinch of salt, and 2 tablespoon of baking powder. So, hahaluin lang po natin nito. After po nating mahalong mabuti, lalagyan po natin siya ng 1 piece of beaten egg. Kasunod po nito, lalagyan naman natin siya ng 1 1/2 cup of water. So para po sa complete ingredients, pakicheck na lang po ang ating description box. And then, haluin lang po nating mabuti para maghalo yung ating egg, yung tubig, at saka yung ating flour mixture. And then, after po nating mahalong mabuti, lalagyan natin siya ng 5 tablespoon of melted butter. And then, balik tayo sa paghahalo. Hindi po halo-halo yung ating ginagawa, pero sangkatutak na halo. Haluin lang po natin ito hanggang sa matunaw ang mga buo-buo ng ating flour mixture. Then after po nito, pwede natin siyang i-strain. So sasalain po natin para po matanggal yung mga solid parts. Para po pinong-pino yung ating puto. Isa po ito sa sikreto. And then, ilalagay na natin siya sa ating mold or ating lalagyan. Bali, maglalagay lang po tayo ng at least 3/4 lang ng ating lalagyan. Kasi aalsa pa po ito. Pag nilagyan natin siya ng puno, aapaw po siya. Good luck! Next is, pwede na natin siyang i-arrange sa ating steamer. So, wag po natin silang pagdidikit-dikitin, especially po yung gilid. Wag nating ididikit dun sa gilid ng steamer. Dahil yung pong steamer natin ay may tubig. Bali, mababasa po yung ating puto. So, iwasan po natin ito. Bali, magpe-prepare na po tayo ng keso na gagamitin natin pan-topping sa ating puto habang nagpapainit tayo ng tubig. Kapag po mainit na yung ating steamer, pwede na po nating ilagay ang ating puto. Hindi pa pala siya puto. Mixture pa lang pala. Then, pwede na po natin siyang ilagay sa ating steamer. Kung mapapansin nyo po, merong katsa yung takip ng ating steamer. Yung po ay para sa tubig. Para po hindi siya tumulo dun sa ating puto. And then, we will gonna cook this for 2 minutes. Then, after 2 minutes, hahanguin po natin yung ating puto. Then, lalagyan po natin siya ng toppings na cheese sa ibabaw. And then, ibabalik po natin siya sa ating steamer that we will cook for 5 minutes. And then, after 5 minutes, hurra! Luto na ang ating puto cheese. So, napakadali lang po siyang gawin, di ba? Hindi na natin kailangan bumili o umorder pa. So, pag nagke-crave tayo ng puto, pwede natin gumawa. Tayong gumawa sa bahay. Ano ba yung Tagalog ko? Well, isa na naman pong recipe ang ating nasaksihan sa kusina ni Bibay.
So don't forget to like, subscribe, and share. Then kami po ang Kusina ni Bibay na nagsasabing, enjoy cooking. See you!